Nang. Bike to work na naman isa pong pang-deliver. Salami, deliver tap. Anong magabuti kaget? Thank you. Thank you, man. Thank you. Kat ako. Damo ito lapong. Pinamikit. Te! Ginagan ginapog anyway. Ay! Di ka man nagagi? Kita rin ba? Panwa? Kay sinong Jimmy? Nakabike na siya ako no kag si ano? Agad pa din si Jimmy. Nagaging wag ka. Oo. Huli ang sekal yan. Ano nga yan? Nahagad ko pa siya gani liwat.